Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, at sa lahat ng mga tagapakinig ng Ang Sundo Horror Stories. Mahilig po ba kayong kumain o mag-ulam ng tuyo? Anong klase naman po ang ginagawa ninyong pagluluto rito? Masarap ito kapag prito, inihaw o inihahalo sa mga ginataang gulay, hindi po ba? Lalong-lalo na kung mainit-init pa ang kanin. Abay, nakakatakam ngang talaga. Siya nga pala, Kuya Bari, ako po si Ernesto. Taga rito lang po sa Bukidnon. At ang ibabahagi ko pong kwento ay tungkol sa adobong tuyo ng aming kapitbahay. Noong ako ay nasa 13 taong gulang pa lamang, taong 1989. Noong mga panahong iyon, Kuya Bari, ay hindi pa makakadikit-dikit ang mga bahay sa baryo namin. May mga lote pang namamagitan sa natatamaan ng ilang mga pananim, kagaya na lamang ng mais, abaka o di kaya naman mga saging na siyang kinukunan ng hanap buhay naming mga taga roon. Mula po sa sentro ng baryo, may ilan pang kabahayan ang madadaanan kung ikaw ay magtutungo naman sa munti naming tirahan, nayari lamang sa pawid at sa wali. Bagaman at ganoon ang sitwasyon namin noon, Kuya Bari, kilala at alam namin kung sino ang bagong dayo sa aming baryo. Tandang-tanda ko pa noon, nautusan ako ng aking nanay na magtungo sa sentro ng baryo upang bumili ng posporo. Natatalaw ko noon ang sentro, kaya nagmamadali akong naglakad nang biglang may isang matandang babae ang nakita kong humandusay sa daan. May daladala itong basket at dahil sa nangyari sa kanya, tumilapon ang mga tuyong laman noon. Bigla na lamang kasi siyang lumabas mula sa isang daan na nagkukrus sa daan na binabaybay ko. Hindi ko po siya napansin noong una kasi nga nakatuon ang paningin ko sa sentro ng baryo. Isa pa, makitid ang daang nilalakaran ko na may mga nakatanim pang abaka sa gilid-gilid nun. Siyempre pa, kaagad ko siyang nilapitan. Tinanong ko kung ayos lang ba siya. Tumango naman ang matandang babae at inalalayan ko siyang makatayo. Ako na po ang pumulot sa mga nagkalat na mga tuyo at inilagay muli sa kanyang basket. Nagpasalamat naman ang matanda at sabi niya ay hindi niya napansin ang nakausling ugat kaya nadapa siya. Ayon pa sa kanya ay naglalako raw siya ng mga tuyo. Bagamat hindi ko alam ang pangalan ng matanda, nakilala ko siya sa kanyang itsura. Lagi kasi siyang naglalako ng kung ano-anong pagkain doon po sa baryo namin. Sabay na nga kaming nagtungo sa sentro. Bago kami naghiwalay ng landas, binigyan pa nga niya ako ng 3 pirasong tuyo na nakalagay sa dahon ng abaka. Libre lang daw iyon dahil tinulungan ko siya. Siyempre pa, tinanggap ko ang binigay niya, sabay ng pasasalamat. Nang sumunod na mga araw, may bagong lipat na mag-asawa sa isang bahay na kalapit lang din ng bahay namin. Matagal nang walang nakatira sa bahay na iyon, Kuya Bari, na may kalakihan ang sukat kung ikukumpara po sa aming bahay. Lumipat kasi sa ibang baryo ang dating nagmamay-ari nun. Dahil nga sa may tao na sa bahay na iyon, ay tinungo kong talaga para makipag-usap sa mga bagong may-ari at makipagkaibigan na rin kung may anak nga ba ang mga ito. Ngunit napag-alaman kong bago pa lang pala silang nagsama kaya hindi pa sila nagkakaroon ng anak. Maayos naman ang itsura ng lalaki. Itago na lang natin siya sa pangalang Mesyo. Palakaibigan po ito. Siya palagi ang nagbubukas ng usapan sa tuwing napapadaan ako sa kanila. Ang asawa nito ay tila suplada.
na itago na lang natin sa pangalang Sima. Kapag ka nandoon kasi ako sa kanila, hindi ko man lang siya nakikitaan ng kahit ngiti. Lagi siyang nakasimangot. Tila ba may mabigat na problemang pasan-pasan. Lagi rin siyang nakayuko na para bang ayaw tumingin sa iba. Kuya Bari, ang laging ulam namin noon ay mga gulay. Minsan may manok na kinatay namin mula sa mga alaga namin. Bihira lamang kaming nag-uulam ng isda dahil malayo po ang palengke na napagbibilhan ng mga isda, tuyo at bagoong sa baryo namin. Kaya naman kapag ka may isda o kaya'y tuyo sa hapag ay magana ang pagkain ko. Minsan napadaan akong muli sa bahay ni na Sima at Mesyo. Nataon naman na nanananghalian sila. Nang alukin ako ni Mesyo na kumain ay tatanggihan ko na sana. Ngunit nang may nahuling mabangong amoy ang ilong ko ay hindi na ako nag-atubiling dumalo sa hapagkainan. Wow, ang bango naman po ng ulam ninyo, Manong Mesyo. Ang sabi ko pa habang inaamoy ang ulam. Ito. Adobong tuyo. Paborito kasi ni Manang Sima mo. Tugon niya habang kumikindat. Medyo natawa kasi ako. Parang nanunukso ang paraan ng pagkindat niya sa akin. Alam mo, mula nang lumipat kami rito sa baryo ninyo, naku, naging paborito na ng Manang Sima mo ang adobong tuyo, Ernesto. Ewan ko ba, dati naman nangangatayan kapag ka nakakain ng tuyo. Pero mahilig na talaga yan sa adobo, kaya pati tuyo ay inadobo na rin niya. Mabuti na lang at naghagawi rito yung matandang naglalako. Hindi na ako nahihirapang bumili pa ng tuyo sa bayan. Anya, kapag kuwan, nahalata niya sigurong nalito ako sa pakindat-kindat niya. Sa tinuran niyang iyon, inirapan lang siya ng asawa na maganang kumakain. Habang nasa kalagitnaan ako ng pagkain ay parang lumabo yung paningin ko, Kuya Bari. Makailang beses din akong kumurap-kurap, ngunit hindi pa rin talaga bumabalik sa dating linaw ang paningin ko. Kaya naman kinusot ko na iyon. Sa pagbalik ng paningin ko sa mga pagkaing nakahain, napatayo na lamang akong bigla nang masulyapan ang bulating gumagalaw-galaw na nasa platito. Yung iba ay balot pa sa putik. Ano nangyari? Ayos ka lang ba, Ernesto? Narinig kong tanong ni Manong Mesyo. Hindi kaagad ako nakasagot ng mga sandaling iyon, Kuya Bari, dahil sobrang nagulat po talaga ako sa aking mga nakita. At sa puntong iyon ay malinaw pa rin sa paningin ko ang mga bulating nasa platito. May mga bulate? Utal kong tugon habang nakaturo sa platito. Nasipat ko pang ang pag-angat ng tingin ni Sima sa platito patungo sa hintuturo ko hanggang sa mukha ko. Nakakunot ang noon niya at nagtatanong ang mga tinging ipinukol niya sa akin. At noong magtama ang aming mga mata, ramdam ko kaagad ang kanyang galit. Gawa ng nanlilisik ang mga mata niya. Kaagad din naman akong umiwas ng tingin noon at sumulyap sa mga gumagalaw-galaw na bulati, ngunit hindi ko na iyon nakita pa dahil ang tumambad na sa aking mga mata ay ang adobong tuyo. Hindi ko alam ang sasabihin sa kanila ng mga sandaling iyon dahil sa kababalaghang nasulyapan ko. Nagdahilan na lamang akong sumasakit ang tiyan ko, kaya kailangan ko nang umuwi at humingi rin ako ng paumanhin. Hanggang sa isang araw, galing ako sa pagbunot ng mga damo doon sa taniman namin ng mais. Tanghaling tapat na iyon. Nadatnan ko sa bahay ang mga magulang at mga kapatid ko na nanananghalian.
Nagpahuli kasi ako ng uwi sa kanila para hindi na mautusan pa ng nanay. May pagkapilyong bata kasi ako noon, Kuya Bari. Magana silang kumakain. Nang nasa tapat na ako ng hapag ay nasipat ko ang isang pinggan na mayroong mga gumagalaw-galaw na mga bulati. May lupa pa ang ilan sa mga iyon at ako'y gulat na gulat at mabilis kong kinuha ang pinggan na kinalalagyan ng mga iyon at itinapon sa labas. Huli ko nang napansin ang sampal ng nanay na umigkas sa magkabila kong pisngi. Pinagalitan pa ako dahil sa ginawa ko sa ulam nila. Pati ang tatay ko ay binulyawan po ako. Bastos daw akong bata. Pati mga kapatid ko ay nagalit din. Siyempre pa, sumagot ako sa kanila at sinabing ang laman ng pinggan ay mga bulati. Ngunit nang pinulot ng isa kong kapatid ang itinapon kong pinggan, pati na ang laman nun, ay nasipat kong tuyo pala ang nasa pinggang itinapon ko. Ay naku, kahit kailan talaga bastos ka, Ernesto. Dapat ka magpasalamat ka dahil sa ulam na ihinati dito ni Aling Sima. Ang sabi pa ng kapatid kong may hawak ng pinggan. Sinabi niya ring unang beses daw na nakatikim sila ng adobong tuyo tapos itatapon ko lang daw at maghahabi ng kwentong hindi ka panipaniwala. Papaano raw naging mga bulati ang ulam nilang iyon? Siguro raw nasobrahan na ako ng gutom kaya kung ano-ano daw ang nakikita ko. Hindi lang iyon ang huling beses na nakita kong nagiging bulati ang adobong tuyo ni Aling Sima. Dahil parang napapadalas pa nga siyang naghahatid ng adobong tuyo sa amin at natataong wala ako roon. Kahit hindi na maganda ang kutob ko kay Sima, ay pinagwalang bahala ko na lamang muna, Kuya Bari. Ang mas pinag-isipan kong mabuti ay kung papaano makukumbinsi ang mga tao sa bahay na hindi tuyo ang kinakain nila. Kung hindi, mga bulati. Sa tuwing sinasabi ko sa kanila ang nakikita ko ay palaging nauuwi sa palo sa puwit, kurot sa tenga o di kaya naman ay sampal ang inaabot ko na nauuwi sa aking pag-iyak. Sino ba naman ako para paniwalaan nila? Bukod kasi sa sarap na sarap sila sa kanilang putahi ay tuyo naman talaga ang nakikita nila. Isa pa ay isa akong bata na para sa kanila ay naghahabilang ng kwentong walang katotohanan. Isang gabi, napalo na naman ako ni nanay dahil sinubukan kong kumbinsihin siya na wag nang kumain ng mga pagkaing ibinibigay ni Aling Sima. Lalong-lalo na ang kanyang adobong tuyo. Bilang parusa sa pagiging pilyo ko raw ay hindi nila ako pinapasok ng bahay. Umiiyak ako noon sa labas. Sakto namang kabilugan iyon ng buwan, kaya naman makalipas ng ilang minutong pag-iyak ay naisipan kong magtungo sa maisan para manguha ng gagamba. Na taong usong-uso din iyon noon, Kuya Bari. Bago marating ang taniman ng mais, ay madadaanan pa ang bahay ni Nemesio at Sima. Habang binabaybay ko ang daan sa pagitan ng mga tanim na abaka at bahay ng mag-asawa, ay napansin ko ang isang bulto ng tao na nasa itaas ng bubungan nila. Hindi ko po masyadong naaaninag ang itsura noon. Dahil nga sa gabi na at ang buwan naman ay biglang natakpan ng alapaap, ay bigla kong nakitang biglang lumundag ang nilalang at sa isang iglap lang nawala ito sa paningin ko. Doon na ako kinilabutan talaga. Napatanong pa nga ako sa aking sarili kung ano ang nilalang na iyon at kung ano ang ginagawa nito sa itaas ng bahay ni Nemesio at Sima.
Sunod-sunod na ang paglunok ko ng laway ko noon. Hindi ko alam kung magtutungo pa ba ako sa maisan para maghanap ng gagamba o babalik na lamang sa bahay namin. Ngunit naisip ko rin kung babalik ako, siguradong hindi rin naman nila ako papapasukin doon. Kaya kahit natatakot ay naglaas loob na lamang akong dumiretso doon sa taniman ng mga mais. Nakakailang hakbang pa lamang ako nang masulyapan ko ang isang matandang babae na nakatayo sa may unahan. Dahil nga sa kilala ko naman ang matanda, ay kaagad ko itong nilapitan. Siya yung matandang naglalako ng mga gulay at tuyo sa aming baryo. Nay, magandang gabi po. Ginabi na po kayo rito . Hindi pa ba nauubos ang mga paninda ninyo? Pagtatanong ko sa kanya. Sinabi naman niyang may isang supot pa daw na naglalaman ng mga tuyo ang hindi pa nabibili. Hindi naman ako nagtaka kung bakit inabot na siya ng gabi dahil lagi naman itong nangyayari sa tuwing hindi nauubos ang mga paninda niya. Maaga pa naman, Ernesto. May dala rin naman akong flashlight kaya lang ay medyo mahina na ang baterya nito. Malamlam na ang liwanag. Ang sagot niya sa akin. Sinubukan kong buksan ang lagayan ng baterya ng flashlight at inayos ang mga baterya. Saka binuksan muli ang switch. Mabuti na lang at kahit papaano lumakas ang liwanag nun. Hinatid ko na rin ang matanda sa sentro ng baryo para may kasama siya kapag nagluko na naman ang daladala niyang flashlight. Mabuti na lamang at naging maayos na. Matapos kong maihatid ang matanda, ay nawalan na rin ako ng ganang maghanap pa ng gagamba kaya naman naisipan kong umuwi na. Doon na lang ako magpapalipas ng gabi sa maliit naming kamalig. Kinaumagahan, nagising ako sa ingay ng mga kapatid ko. Nagkakagulo sila na para bang takot na takot. Nang pinuntahan ko, nalaman ko mula sa kanila na patay na raw si Mesyo at kahindik-hindik di umano ang nangyari daw dito. Kahit sa murang edad ko noon, Kuya Bari, ay sadyang tsismoso na ako. Kaagad kong tinungo ang bahay ni Mesyo at nagulat na lamang po ako nang tumambat sa akin ang bangkay nito. Wakwak ang dibdib ni Mesyo at ang mga lamang loob niya ay gutay-gutay na nagkalat sa lupa katabi ng kanyang bangkay. Nasa bakuran lamang nila ito. Maraming tao naman ang nagkumpulan doon kasama na ang nanay at tatay ko. Si Aling Sima naman ay hindi makausap ng matino. Iyak lang ito ng iyak dahil sa sinapit ng kanyang asawa. Naging palaisipan kung sino ang may kagagawan sa pagpaslang kay Mesyo. Wala naman itong napabalitang nakaaway. Inilibing si Mesyo sa sementeryo ng aming baryo at lagi ko nang nakikitang nakatulala lang si Aling Sima. Dinadalaw-dalaw din siya ng mga kapitbahay para may kasama siya at may nakakausap. Wala naman daw itong ibang kamag-anak na aalalay at kung meron man ay hindi nila alam kung saan matatagpuan. Ilang linggo lang ang lumipas nang bumisita si Sima sa bahay namin. May dala-dala itong bangkok. Sa nakita ko ay batid kong ulam na naman ang laman nun. Ako na ang inutusan ni nanay na isalin sa mangkok namin ang dalang adobo ni Aling Sima. Kaagad ko namang tiningnan ang laman ng mangkok na iyon. Normal na adobo naman iyon ng una kong sulyapan. Ngunit nang maisali na sa mangkok namin ay nakita kong mga uod ang nakalagay sa mangkok.
Kahit na nagulat at nandidiri ay hindi ako nagpahalata. Maayos na tinakpan ko ang mangkok para hindi ako mapagalitan ng aking ina. Hindi rin naman nagtagal sa amin si Aling Sima. Nagpaalam naman kaagad ito na uuwi na raw siya sa kanilang bahay dahil baka raw magalit si Mesyo sa kanya, bagay na ikinalito namin. Sabi pa nga ng nanay na hindi daw talaga madali para sa isang tao na mawalan ng mahal sa buhay. Ika nga mahirap mag-move on. Nilingon ko na nga ang mangkok na may lamang ulam at naisipan kong itapon na iyon. Bahala na kung mapagalitan na naman ako. Ang importante, hindi iyon makain ng pamilya ko. Ani ko lamang sa aking sarili nung mga sandaling iyon. Sakto namang dumating ang matandang maglalako kaya mabilis na kinuha ko ang mangkok at noong papanaog na sana ako sa may hagdanan ng kusina nang makita ako ng matanda. "Itapon mo ang laman ng mangkok na iyan, Ernesto!" Sa itinuran ng matanda ay lumingon sa kinaroroonan ko si nanay. Galit ang tinging ipinukol niya sa akin. Narinig ko na lamang na sinabi ng matanda na hindi ulam ang laman ng mangkok na iyon kung hindi mga uod. Nagtaka naman si nanay sa sinabi ng matanda at kaagad kong sinabi na tama nga na uod ang laman nun. Nang ibababa ko na ang mangkok ay tumambad sa paningin ko ang mga uod na gumagalaw-galaw pa. Habang sa paningin naman ni nanay ay adobo iyon. Adobong masarap. Nakita ko na lamang na hinawakan ng matanda ang noo ni nanay habang may sinasambit na mga salitang hindi ko maintindihan. Saka pa lamang parang natauhan si nanay. At bigla na lamang napatakip sa kanyang bibig si nanay nang naging mga uod nga sa kanyang paningin ang inaakala niyang adobo. Doon na ipinagtapat ng matanda sa amin ang nalalaman niya tungkol kay Sima. "Aswang! Isang aswang si Sima!" Sa nalaman ay nagulat kami ni nanay. Napatanong tuloy kami kung papaano niya nalamang aswang nga itong si Sima. Anya, matagal na raw niyang minamanmanan si Sima. Hindi raw siya titigil hanggat hindi daw niya ito napupuksa. Hindi namin lubos na uunawaan ang sinabi ng matanda, pero ayon sa kanya ay malalaman din namin ang lahat kapag natapos na siya sa kanyang misyon. Bago siya umalis, Kuya Bari, binalaan niya kami na wag nang kakainin ang mga pagkaing inihahatid ni Sima sa amin. Kaya po simula ng araw na iyon, nangingilag na kami kay Sima. Pero si tatay ay hindi po naniniwala. Kaawa-awa nga raw si Sima dahil namatayan na ng asawa. Tapos kung ano-ano pa raw ang ipinaparatang sa kanya. Hanggang sa napapansin ko na laging dumadaan si tatay sa bahay ni Aling Sima. Parang may kakaibang kinikilos noon ang tatay ko. Hanggang sa isang gabi, matapos ang hapunan namin ay nagpaalam si tatay. Pupunta daw siya saglit sa sentro dahil may kailangan daw itong pag-usapan at ang kanyang kumpare. Sa mga sandaling iyon, Kuya Bari, ay parang may nag-uutos sa akin na sumunod sa kanya. At nakita ko si tatay. Pumasok ito sa bakuran ni Aling Sima. Ako naman po ay nagkubli sa puno ng abaka. Nang makapasok na nga si tatay sa loob ng bahay, ay kaagad akong lumapit sa bahay ni Aling Sima. Naghanap ako ng butas o siwang na maaaring pagsilipan upang makita ko ang kanilang ginagawa.
at hindi ako makapaniwala sa sumunod na mga nangyari. Si Aling Sima ay nakahubad habang nagpapahid ng langis sa kanyang katawan. Si tatay naman ay blanko. Blanko po ang ekspresyon sa kanyang mukha. Parang tila isang robot na kikilos lamang kapag inutusan ni Aling Sima. Matapos namang ipahid ni Aling Sima ang langis sa buo niyang katawan, ay biglang nag-unat-unat ito. Doon na ako nagsimulang kilabutan. Kitang-kita ko na parang nangungulubot ang kanyang mga balat. Naging parang balat ng isang matanda. Ang kanyang mukha ay naging ganoon din, Kuya Bari. Ang mga kilay ay naging parang makapal na makapal. Biglang may lumabas ding pangil sa magkabilang gilid ng kanyang bibig. Hanggang sa nagmukha na siyang isang nakakatakot na halimaw. Sa aking nasaksihan, Kuya Bari, hindi ko napigilang sumigaw. Kung kaya't napukaw ang atensyon ni Aling Sima na sa puntong iyon ay nagpapalit na ng kanyang anyo. Biglang natuon ang pansin niya sa akin. Nagtama ang mga paningin namin habang nakasilip ako sa isang siwang ng kanyang bintana. Kaagad na inunat-unat ni Aling Sima ang kanyang liig at itinaas ang kanyang mga kamay na may matutulis at mahahabang kukuna. Ako naman, Kuya Bari, sa labas ay hindi na naagalaw sa kinatatayuan ko. Biglang nanigas na ang mga tuhod ko at nanginginig na sa takot. Nasilayan ko pa ang pagpapakawala ng ngiti ng aswang na si Aling Sima. Nakakaloko yun. At sa isang pagkisap mata ko lamang ay nawala na siya sa loob ng kanyang tirahan. Habang si tatay naman ay nananatiling nakatayo lamang doon. Sa labis na takot ko po ay napaatras ako para lang bumangga ang likod ko sa isang nilalang. Nanginig na ng gusto ang buo kong katawan ng mga sandaling iyon. Nababatid ko kasing ang nasa likuran ko ay isang aswang. Wala na akong ibang naririnig noon kung hindi malakas na pagtibok ng aking puso. Ernesto, huwag kang gumalaw! Narinig kong bulong ng isang pamilyar na tinig. Isang pagtapik, Kuya Bari, niya sa balikat ko ang nagbalik sa aking wisyo. Hanggang sa nasipat ko na lamang na lumundag ang aswang mula sa bubungan ng kanyang bahay patungo sa kinaroroonan namin ng matandang babae. Hindi na naman nag-aksaya ng panahon ang matanda at kaagad na nilatigo niya sa kanyang daladalang mahabang bagay dahilan para dumaing ito. Subalit kahit na nasasaktan pa ang aswang sa ginawa ng matanda ay matapang pa rin nitong sumalakay sa amin. Kahit na may edad na ang matandang babae ay kakikitaan pa rin siya ng iba yung lakas at bilis. Napansin ko na lamang na may itinarak siyang sibat na buho ng kawayan sa katawan ng aswang at doon ay unti-unting nanghina ang nilalang. Dahan-dahan itong natumba sa lupa. Pagkaraan lamang ng ilang sandali ay nawala na ito ng buhay. Kasabay sa pagkamatay ng aswang ay ang panunumbalik sa wisyo ni tatay. Nakita kong parang tila gulat na gulat ito sa mga nasilayan. Nang masipat niya ako, ay nilapitan niya ako at niyakap. Anak, anong nangyari? Napangiti na lang ako sa tatay ko habang yakap-yakap siya. Sa wakas, natapos na rin ang misyon ko. Kay tagal kong hinintay ang pagkakataong ito. Narinig ko na lamang na nagsalita ang matanda.
Doon na din ikinuwento ng matandang babae ang tungkol kay Aling Sima. Ayon sa kanya, matagal na niya itong hinahanap sa bawat baryo. Si Aling Sima ang nag-iisang anak ng mag-asawang aswang na nananalasa sa kanilang lugar noon. Sa kabutihang palad naman, napatay niya ang mga magulang nito. Ngunit nakatakas pala itong si Aling Sima. Nang minsang maglakuraw siya ng mga tuyo sa baryo namin, ay namataan daw niya ito. Ayon pa sa kanya, ay tila tadhana na ang nagkusang pagtagpuin sila nang bumili ang asawa nito ng mga nilalako niya. Kaya naman daw ay lagi na siyang nagmamasid sa bahay nito tuwing gabi. Inabisuhan din niya si Mesyo na mag-ingat sa kinakasama dahil isang mapanling lang itong aswang. At nasaksihan niya isang gabi ang biglaang pagpapalit ng anyo ni Aling Sima nang magtalo ito at si Mesyo tungkol sa mga nakahain. Galit na galit daw noon si Mesyo dahil sa mga uod at bulati na nasa hapag. Siguro ay hindi na umepekto ang hipnotismo nitong si Sima sa kanyang asawa dahil nagdududa na ito sa kanyang pagkatao. Dagdag pa ng matanda. Hanggang sa winakwak na nga ni Sima ang dibdib ng asawa. Kinain ang puso nito at ang iba pang mga lamang loob. Nang nangyari daw iyon ay hindi pa napaghandaan ng matanda ang pagkitil sa buhay ni Aling Sima. Medyo sinisisi pa nga niya ang sarili dahil hindi niya naagapan ang pagkamatay ni Mesyo. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento na minsang nakaranas kami at nakasaksi ng isang tunay na aswang dahil lamang sa inihaing adobong tuyo ng aming aswang na kapitbahay. Maraming salamat po sa paglaan ng oras upang maisalaysay ito sa inyong channel. More power po and God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Ernesto. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Bento. Laking Batangas, ngunit lumipat kami ng Capiz noong nag-21 po ako. Mayroon po akong nais ibahagi sa inyo tungkol sa mga karanasan kong noong lumipat kami ng Capiz. Doon ko na rin ipinagpatuloy ang aking pag-aaral noon. Sa kasalukuyan nga po pala ay 52 anyos na po ako ngayon. Bali po, may isang pangyayari noon na hanggang ngayon ay daladala ko pa rin sa aking alaala. Sino ba namang makakalimot kung sakali mang mangyari ito sa iyo? Naghakot na kami ng mga gamit noon ng aking nanay para sa bago naming lilipatang bahay. Medyo may pagkagubat nga lang ang lilipatan namin, ngunit ayos lamang iyon dahil tahimik at walang gulo kapag walang masyadong kapitbahay. May mga kapitbahay rin naman kami noon, ngunit magkakalayo po. Hindi gaya ng dati naming bahay sa Batangas na halos magkakadikit. Doon ko na rin ipinagpatuloy ang aking pag-aaral. Makalipas ang ilang linggo, pauwi na ako galing eskwela. Habang naglalakad ako ay hindi ko maiwasang makaramdam ng takot. Sino ba namang hindi, di ba? Lalo pat mag-isa lang po ako noon. May mga iba't ibang huni rin akong naririnig. Hindi ko alam kung sa ibon ba nanggagaling ang mga iyon o sa mga ibang nilalang na. Opo, noong mga panahong iyon, Kuya Bari, ay naniniwala ako sa mga iba't ibang nilalang gaya na lamang ng mga aswang.
Namulat kasi ako sa mga ikinikwento ng aking mga magulang tungkol sa mga kababalaghan. Kaya hindi na po bago sa akin kung sakaling makaengkwentro ako ng isang aswang ngayong gabi. Binilisan ko ng bahagya ang paglalakad ko. Natatakot na kasi ako. May kung anong pagaspas ng pakpak akong naririnig. Tapang-tapangan lang naman ako, pero ang totoo po ay duwag talaga ako. Maya-maya pa ay isang sigaw ang narinig ko. Kung hindi po ako nagkakamali, ay malapit lang po iyon sa kinaroroonan ko. Nais ko mang puntahan upang malaman kung kanino nanggagaling ang sigaw na iyon. Pero mas nanaig po sa akin ang takot, kaya naman tumakbo na lang ako ng tumakbo hanggang sa makarating na nga ako sa aming bahay. Nadatnan ko si inay na naghihintay sa akin gaya na rin ng inaasahan ko. Ginabi ka na naman ng uwi at bakit naman humahangos ka? Para ka namang hinahabol ng aswang niyan. Natatawang salubong sa akin ni inay. Naku nay, muntikan nga ho eh. Babiro ko namang sagot sa kanya. O siya, tama na yan. Kumain ka na riyan at ako'y matutulog na. Hugasan mo na rin yan pagkatapos mo ha. Saad ng inay. Nang matapos akong kumain, pumunta na rin ako sa aking silid. Hindi ako makatulog ng gabing iyon. Iniisip ko pa rin Kuya Bari ang nangyari kanina. Kanino ba nanggaling ang sigaw na iyon? Ano kayang nangyari sa kanya? Nadulas ba siya? Nahulog sa butas kaya siya napasigaw? Mga tanong sa aking isipan. Kinabukasan, pagpasok ko ng eskwelahan ay sinalubong agad ako ng aking mga kaibigan. Bali po 3 sila, sina Ting, Bokyo at Dena. Babae si Dena, may pagkaasa lalaki nga lang. O Bento, may balita kami sa iyo ah. Salubong agad sa akin ni Bokyo na inakbayan pa ako. Alam mo ba na nawawala yung kapatid ni Daisy na si Mila? Hindi raw nakauwi yun kagabi ah, kaya umagang-umaga pa lang nandito agad yung nanay nila para tanungin sa mga guro kung sino-sino ang kasama ni Mila para mapuntahan nila at baka doon lang daw nakitulog. Kwento naman ni Ting na inunahan na si Bokyo. Ganun ba? Kung ganun, kawawa naman si Daisy. Naku, siguradong mamomroblema na naman siya nito. Pero bakit naman kaya hindi umuwi si Mila? Saan naman kaya yun pwedeng pumunta? Pinag-alala niya lang ang mga magulang niya. Reaksyon ko naman. Siya nga po pala Kuya Bari. Si Daisy ay ang babaeng matagal na akong may pagtingin. Gusto ko po siya. Humahanga ako sa kanya dahil sa maganda at maamo niyang mukha. At syempre, dahil rin sa likas niyang kabaitan at sa kanyang pagiging matulungin. Kaya naman lubos akong humahanga sa kanya. Ngunit ang paghanga kong iyon ay hindi ko magawang ipagtapat. Tanging ako at ang mga kaibigan ko lamang ang nakakaalam ng pagtingin ko kay Daisy. Naku, siguro naglayas na yun. Biglang saad naman ni Dena. Napailing-iling na lang sila habang ako naman Kuya Bari ay napabuntong hininga. Habang naglalakad ako patungo sa aming silid-aralan ay nakita ko si Daisy na umiiyak sa ilalim ng puno. Napabuntong hininga muli ako at saka nagdesisyon na lapitan siya. Mahahanap niyo rin si Mila. Babalik din yun. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Saad ko at tumabi sa kanya ng upo. Napalingon naman siya. Kilala naman niya ako dahil magka-batchmate kami ng mga panahong iyon. Paano kung hindi na? Baka kung ano na nangyari sa kanya. Nag-aalala na talaga kami eh. Hindi na namin alam kung saan namin siya pupuntahan o hahanapin. Umiiyak pa rin na wika ni Daisy. Pagkuway, tiningnan niya ang kanyang mga kamay kung saan may nakasuot na porselas. Alam mo ba? Binili ito sa amin inay. Tig-isa kami ni Mila.
Tuwang-tuwa pa nga siya noon dahil pareho kami na para kaming magkakambal. Nasaan na ba kasi si Mila? Puno ng lungkot ang mukha niya, Kuya Bari. Gustong-gusto ko po siyang tulungan, pero ano naman ang magagawa ko? Wala din naman akong alam kung saan hahanapin ang kapatid niya. Pero naisip ko noon, Kuya Bari, siguro kung makakatulong ako sa kanya na mahanap si Mila, baka sakaling magkaroon ako ng pag-asa sa kanya kung sakaling mang umamin ako ng pagtingin ko sa kanya. Lumipas ang mga oras. Uwian na namin. Dumiretso na kaagad ako sa aming bahay. Ngunit habang nasa daan ako at naglalakad, may napansin akong isang bagay sa damuhan. Nilapitan ko ito at kinuha. Uy, isang porselas. Kagayang-kagaya ng porselas ni Daisy. Paano ito napunta rito? Tanong ko sa kawalan na parang kinakausap ko rin ang sarili ko. Maya-maya pa ay subagi sa isipan ko ang mga sinabi ni Daisy noong magkasama kami. Tig-isa kami nito ni Mila. Tuwang-tuwa pa nga siya noon dahil pareho kami na para kaming magkakambal. Nang maalala ko iyon, Kuya Bari, doon ako biglang kinabahan. Hindi ko alam kung bakit. Hindi kaya kay Mila ang porselas na ito? At kung sa kanya nga ito, papaano ito napunta rito? At anong ginagawa niya sa lugar na ito? Bakit siya pumunta rito? Mga katanungan na naman na nagsulputan sa isipan ko. Bigla ko ring naalala ang tungkol sa babaeng sumigaw na narinig ko noong isang gabi. Hindi kaya may kinalaman iyon sa pagkawala ni Mila? O di naman kaya ay si Mila mismo ang babaeng sumigaw na iyon? Ngunit bakit? Sa anong dahilan? At kung siya nga iyon, bakit hindi siya nakauwi sa kanila? Ano ba talaga ang nangyari? Napakarami ng katanungan ang nagsulputan sa utak ko ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Umuwi ako ng bahay na puno pa rin ng katanungan sa aking isipan. Nadatnan kong walang tao sa bahay. Wala si inay. Saan kaya siya nagpunta? Siya nga po pala. Wala na akong ama, Kuya Bari, simula nang namatay siya. Sakit po sa puso ang kanyang ikinamatay. Magmula noon ay itinaguyod akong mag-isa ni nanay. Kung kaya't tumungo na lang ako ng kwarto ko at doon ay nagbihis. Paglabas ko ng kwarto ay sakto ding pagdating naman ni nanay. May dala-dala siyang baunan at hindi ko alam kung anong laman. Oh, mabuti naman at maaga kang nakauwi. Akala ko ay gagabihin ka na naman. Wika ni nanay at inilagay sa mesa ang dala-dala niya. Nay, mano po? Ay, ano ho yan? Tanong ko naman habang papalapit doon. Ito ba anak? Karning adobo yan. Galing sa kapitbahay natin. Nakangiting saad naman ni inay. Binuksan ko naman ang baunan. Hindi ko alam, Kuya Bari, pero bigla akong nandiri nang makita ko iyon. Paborito ko po ang adobo. Ngunit sa pagkakataong iyon ay tila hindi ko kayang tignan iyon ng matagal. Nay, bakit niyo po tinanggap yan? At sinong kapitbahay po ang nagbigay niyan sa inyo? Kunot noong wika ko sa kanya. Ito ba? Galing yan dun sa mag-asawang kapitbahay natin. At saka hindi pa paborito mo ang adobo? Kaya ako nga tinanggap yan eh. At saka ayaw mo ba nun? May pang-ulam na tayo. Hindi ko na kailangan magluto pa mamaya. O siya, diyan ka na nga at ako'y may gagawin pa. Wika ni inay at umalis na. Hindi na lang ako muling sumagot. Bagkus ay kumuha na lamang ako ng magkaparehas na balde para makaigib na at pagkatapos ay kumain na. Nang sa ganun, maaga akong makapagpahinga. Hindi nagtagal. Kumain din naman ako ng adobong ibinigay ng aming kapitbahay. Wala kasing ibang ulam. Nang matikman ko ito, ay masarap naman. Manamis-namis pa nga yun eh. Siguro yung pandidiring nararamdaman ko kanina ay dahil sa dami lang ng aking iniisip. Ilang araw pa ang lumipas.
Hanggang ngayon ay hindi pa rin nila natatagpuan si Mila. Ang sabi pa nga ng iba ay baka raw may masama na nangyari rito o di kaya naman ay patay na siya namang ayaw paniwalaan ng kanyang pamilya. Nang mga panahong iyon, awang-awa po talaga ako kay Daisy. Halos napapabayaan na niya ang kanyang pag-aaral dahil lamang sa paghanap sa kanyang kapatid. Ikinuwento ko na rin nga pala sa kanila ang tungkol sa porselas na napulot ko doon sa may daanan malapit sa amin na kahawig ng porselas ni Daisy. Pero alam mo ba Kuya Barry kung anong naging reaksyon nila? Naisipan pa nila akong pagbintangan sa kabila ng maliit na tulong na ginawa ko. Anya, baka raw may kinalaman ako sa pagkawala ni Mila at kung ano-ano pang masasakit na salita ang narinig ko mula sa kanila na maging si Daisy ay napapaniwala na rin. Ngunit ganun pa man, wala po akong anumang hinanakit sa pamilya nila, lalong-lalo na sa babaeng aking sinisinta na si Daisy. Alam kong may pinagdadaanan lamang sila kaya nila naiisip ang mga bagay na iyon sa akin. Sinabi ko na lamang sa aking sarili, darating ang araw na maiisip niyong mali kayo. Mali ang taong hinusgahan niyo. At dahil po sa pangyayaring iyon Kuya Barry ay hindi na ako masyadong pumapasok pa ng eskwelahan dahil sa mga tao na kapwa ko pa mismo mga estudyante ang napakabilis manghusga. Ang tanging kakampi ko lamang yata roon ay ang aking mga kaibigan. Pero ganun pa man, nagdesisyon akong wag na munang pumasok. Babawi na lang po ako sa susunod na taon. Hindi niyo po na itatanong Kuya Barry, ako po ay isang sensitibong tao. Masyado akong naapektuhan sa mga pambibintang nila. Kaya dahil po doon, nawalan ako ng ganang pumasok pa. Makalipas ang 2 linggo, bag-isa akong nagtitibak ng kahoy sa katabi ng bahay namin. Panggatong lang. Wala ang inay na malengke po siya. Bagamat nalulungkot rin ang inay sa biglaan kong desisyon na tumigil muna sa pagpasok, ay naintindihan naman daw niya dahil sa mga sitwasyon na baka daw mas lumala pa. Ilang saglit pa, dumating ang matandang babae na kapitbahay namin at kinausap ako nito. "Nasaan ang iyong ina, iho?" Saad nito sa akin. Bahagyang lumapit naman ako sa kanya. Nasa bayan ho namalengke lang. Bakit po ba? May kailangan po ba kayo sa kanya? Magalang ko namang sagot sa matanda. "Kung ganon, ay mag-isa ka lang dito ngayon?" Sabi nito at bahagyang ngumiti. Oho, bakit ho? Nakaramdam ako ng kilabot ng mga oras na iyon dahil sa pagtitig sa akin ng matanda na ito na hindi ko mawari kung ano ba ang nais ipahiwatig. Saglit pa kaming natahimik doon at nagtitigan lang sa mata. Pagkuway, bigla itong tumawa. "Natatakot ka ba sa akin, iho?" Wika nito sa akin. Hindi ko naman alam Kuya Barry kung ano ang isasagot. Natatakot ako na parang hindi ko maintindihan. Hindi naman gaano katandaan ang matanda. Siguro po kung tatantyahin ko ay nasa siguro 55 anyos hanggang 70 ito. Bakit naman ho ako matatakot sa inyo? Natatawang saad ko. "Wala, huwag mo nang intindihin iyon. Siya nga pala, pagdating ng inay mo ay papuntahin mo siya roon sa bahay ha, at ako ay may ibibigay lamang. Pang-ulam ninyo mamaya." Wika nito. Tumango na lang ako Kuya Barry. Pagkuway, umalis na ito. Napaisip ako. Adobo na naman kaya ang ibibigay nun? Nakakapagtaka lang, bakit kaya parang hindi sila nauubusan ng karne? Saan sila kumukuha nun? Madalang ko lang naman silang makitang lumabas para mamalengke. Kinagabihan, ayon sa inaasahan ko ay nagbigay nga ito ng pang-ulam. Tinanggap naman namin bilang pakikisama na rin.
Kinabukasan, inutusan ako ng nanay ko na ihatid sa kapitbahay namin yung mangkok na pinaglagyan ng ulam na ibinigay kagabi. May ginagawa pa kasi ang inay kaya ako muna ang pinaghatid niya. Dati kasi ay siya ang naghahatid nito doon. Pagkarating ko roon, agad akong tumawag at nagtao po. Ngunit walang sumasagot. Nakailang ulit pa ako sa pagtawag ko, ngunit wala talagang tumutugon. Medyo naiinis na nga ako eh. Wala lang sigurong tao. Ngunit nasipat kong parang bukas ang pintuan nila, kaya't sinubukan kong buksan ito. Bahala na, wala naman akong ibang gagawin. Isasauli ko lang naman ang mangkok nila. Pagpasok ko ay muli akong nagtao-tao po. Ngunit hindi ko po maintindihan. Parang masangsang ang loob ng bahay nila. Hindi ko mawari kung anong klaseng amoy iyon. Paano nila natitiis ang ganoong amoy sa bahay nila? Mas mabaho pa kaysa sa kulungan ng baboy. Nang makarating ako sa kanilang kusina, doon ko mas lalong nalanghap ang napakabaho at napakasangsang na amoy. Halos magsuka na nga ako eh. Grabe naman, ano bang meron sa bahay na ito at napakabaho? Ngunit ganun pa man Kuya Bari, tiniis ko na lamang ang amoy na iyon, maisauli ko lang ang mangkok nila. Inilagay ko ito sa lamesa at kailangan ko nang makalabas dahil hindi ko na talaga kinakaya ang sangsang ng amoy na ito. Baka mahimatay lang ako pag nagtagal pa ako dito. Palabas na sana ako ng kusina nila nang matuon ang pansin ko sa mga dagang nagsulputan palapit sa isang malaking kaldero na parang may naaamoy silang pagkain doon. Noong una, hinayaan ko lang. Ayoko namang mangialam ng mga gamit doon. Ngunit tila may nag-udyok sa akin na tignan ang laman ng kaldero na pinagkakaguluhan ng mga daga. Dahan-dahan po akong lumapit doon. Habang papalapit ako ay bigla na lang nagsitakbuhan ang mga daga. Bagamat nagdadalawang isip ay binuksan ko pa rin ang kaldero. At nagulantang ako sa aking nakita na halos ikinaluwa ng aking sikmura. Napabalandra ako sa sahig nang makita ko ang isang putol na ulo ng tao ang bumungad sa kalderong iyon. At mas lalo pa akong nagulantang nang makilala ko kung kaninong ulo iyon. Ay, sa kapatid ni Daisy, si Mila. Medyo nabubulok na ito dahil nakababad sa tubig at kasuka-suka rin ang amoy nito. Dahil sa taranta ko ay nasagi ko ang ibang kaldero. Doon bumungad sa akin ang iba't ibang bahagi ng mga katawan ng tao na naaagnas na sa loob ng kalderong iyon. Halos mawindang ako sa nangyayari. Hindi kaya panaginip ito, ngunit realidad ang aking nakikita. Oh, ano ito? Hindi kaya aswang ang matandang yun? Nasambit ko na lamang. Naku, kung totoo man, kailangan itong malaman ng lahat. Kailangan niyang pagbayaran ang ginawa niya. Sambit ko muli. Dali-dali akong napagapang at tumakbo na palabas. Ngunit nang buksan ko ang pintuan ay natanaw ko na ang mag-asawa na nakatira sa bahay na ito, ang matatandang aswang. Sa tingin ko ay pauwi na sila rito. Doon na ako nagsimulang mataranta lalo. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Hindi naman ako pwedeng lumabas ng pintuan dahil tiyak na makikita nila ako at baka ako pa ang sunod nilang biktimahin dahil sa mga natuklasan ko sa bahay nila. Noong mga oras na iyon ay tarantang-taranta na talaga ako. Hindi ko alam kung anong gagawin at kung saan ako pupunta o magtatago. Hanggang sa makakita ako ng pwedeng pagtaguan. Dali-dali akong pumunta roon at nagtago. Ilang sandali pa, nakapasok na sila na may daladalang sako. Hindi ko alam kung anong laman nun, ngunit mayroon iyong mabahong amoy na naman.
Nang tumungo sila sa kusina, bumakas sa kanila ang pagtataka kung bakit magulo roon. Bigla kong naalala ang mga nasagi kong kaldero na hindi ko na ibalik sa dati. Medyo may kalayuan ang pinagtataguan ko sa kusina, ngunit rinig ko pa rin ang pinag-uusapan nila at kung ano ang ginagawa nila. May nakapasok rito, saad ng babae habang nakatingin sa magulong mga kaldero. Kung sino man siya, tiyak na alam na niya ang sikreto natin. Kailangan nating malaman kung sino siya. Wika naman ng lalaki na tila ba ay galit na ito. Mga ilang sandali pa, lumakad ang lalaki patungo sa may pinagtataguan ko. Mabilis na kumabog ang dibdib ko dahil sa tindi ng takot na baka makita niya ako. Lalo na nang biglang huminto pa ito sa tapat mismo kung saan ako nagkukubli. Ngunit nawala din iyon nang lumampas ito roon. Kahit papaano, naging panatag po ang loob ko. Pero naisip kong hindi pwedeng naroon lamang ako. Kailangan kong gumawa ng paraan upang makaalis na dito. Mga 1 oras pa siguro ang nakalipas. Wala na akong anumang naririnig na ingay. Hindi ko alam kung saan na sila nagpunta. Ngunit dahil doon ay napagdesisyonan kong lumabas na ng aking pinagtataguan upang makaalis na doon. At noong palabas na ako, nataranta na naman ako pabalik sa aking pwesto kanina nang makarinig ako ng mga yabag na tila papalapit sa kinaroroonan ko. Ang mag-asawa, nagbalik sila. Tahimik na naman ako at halos walang hingahan. Tumigil sila sa may tapat ko habang daladala iyong sako na dala nila kanina noong dumating sila. At sa harap ko mismo, Kuya Bari, inilabas nila mula sa sakong iyon ang putol-putol na katawan ng mga tao. Halos masuka na naman ako dahil sa aking nasaksihan. Inilabas nila at ikinalat sa sahig ang mga lamang loob ng tao. Pagkatapos, inilagay nila ito sa isang malaking kawali at dinala sa kusina na para bang lulutuin nila ito. At hindi nga ako nagkamali. Nilagyan ito ng maraming tubig at mga pampalasa. Isinalang nila ito sa apoy bilang tanda na iluluto nga nila ito. Doon ko biglang naalala ang mga pagkaing ibinigay nila sa amin. Ang karning adobo, kung hindi ako nagkakamali, malamang ay karne ng tao ang adobong ibinigay nila sa amin ni Nanay. Halos maduwal ako. Biglang umangat ang sikmura ko at nanlamig ang buo kong katawan. Dahil sa aking naramdaman, ay tila nawalan ako ng malay. Kinagabihan, pagmulat ko ng aking mga mata, ay naroon pa rin ako sa aking pinagtataguan. Nagpalinga-linga ako sa paligid. Tahimik. Hinintay ko na lang silang makatulog upang makaalis na ako. Naghintay pa ako ng ilang oras. Lumalalim na ang gabi. Wala na akong naririnig pang kahit na ano. Malamang tulog na sila. Nagmasid-masid muna ako sa paligid bago ako dahan-dahang lumabas sa aking pinagtaguan. Dahan-dahan akong naglakad doon at sinigurong walang anumang ingay ang makaagambala sa mag-asawang aswang na iyon. Para akong preso na tumatakas sa isang kulungan. Dahan-dahan kong binuksan ang pintuan. Lumalangit-ngit pa nga ito. Halos matawag ko na ang lahat ng santo. Makalabas lang ako sa bahay na ito. Nakahinga na lamang ako ng maluwag, Kuya Bari, nang matagumpay na akong nakalabas sa malademonyong bahay na iyon. Tumakbo na ako ng tumakbo palayo at agad-agad na umuwi sa aming bahay. Nang makarating po ako ng bahay
ay agad kong ikinuwento sa aking nanay ang mga natuklasan ko tungkol sa mag-asawang aswang na iyon. Hindi makapaniwala ang inay, ngunit gaya ko ay halos masuka rin siya nang malaman niyang karne ng tao ata ang adobong ibinigay sa amin ng mag-asawang aswang na iyon. Hindi na kami nakatulog ng nanay ko. Madaling araw pa nga lang ay nag-impake na kami ng gamit paalis roon. Nagkasundo kasi kami ni inay na aalis na lang kami na walang pagsasabihan tungkol sa mag-asawang aswang na iyon. Natatakot kami dahil baka balikan kami ng mag-asawa kapag nalaman na sa amin nang galing ang balita patungkol sa mga lihim nila. Alam naming mali iyon dahil tiyak na may mga susunod pang biktima ang mag-asawang aswang. Ngunit para sa kaligtasan namin ay sumugal na lang kami. Pati ang tungkol sa kapatid ni Daisy na si Mila ay pinanatiling lihim ko na rin ang tungkol sa pagkawala niya. Matapos ang mga pangyayaring iyon, bumalik ulit kami ng Batangas at doon muli kaming nagsimula ng panibagong buhay. Ngunit hindi kami matahimik ni nanay. Kung kaya't nagpasya kaming ipaalam sa otoridad ang lahat ng pangyayari. Doon namin isiniwalat at ibinunyag ang tunay na dahilan kung bakit nawala si Mila. Agad namang itong pinuntahan ng mga pulis. Ngunit sa pagdating nila sa bahay na iyon, wala na silang natagpuang mag-asawang aswang. Ngunit sa kabilang banda ay nakita nila ang mga kalde-kalderong mga bulok na laman ng tao. Ngunit naaagnas na ang mga ito. Hindi na rin makilala kung kaninong parte o sino ang may-ari ng katawan na iyon. Magmula po ng araw na iyon, hindi ko na rin nakausap pa si Daisy Cuyabari. Wala na rin akong naging balita pa kung ano ang mga sumunod na nangyari matapos matagpuan ang mga bangkay sa kaldero. Sa kasalukuyan po ay naririto na kami sa Batangas kasama ang aking inay at ako po'y nagkaroon na ng aking sariling pamilya. Mas naging maluwag na ang aming loob ni nanay dahil sa tinagal-tagal ng panahon na itinago namin ang aming sikreto ay nagkaroon pa rin kami ng lakas ng loob para ibunyag ang lahat. Ngunit nag-alala pa rin kami ng aking inay. Sa kadahilanang nakakain nga ba kami ng karne ng tao? Naku, si Mila kaya ang nakain namin? Yan pa rin ang bumabagabag sa aking isipan, Kuya Bari. Sana naman ay dumating din ang pagkakataon na malimutan ko na ang trahedyang ito. Isang pangyayari po sa aming buhay ni nanay na nagbigay sa amin ng isang malaking aral. Hindi pala dapat basta-basta magtiwala sa mga kapitbahay mo. Lalong-lalo na ang pagtanggap ng mga ulam mula sa mga kapitbahay na hindi mo gaano kakilala. Isang pangyayari sa aming buhay dahil lamang sa ibinigay na adobo ng aming kapitbahay na mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari, at sana po'y kapulutan po ng aral ito ng mga kasundong nakikinig ngayon. More power po and God bless po sa inyong lahat. Lubos na gumagalang, Bento. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.